Stavo, creo, non so, Dracula motor, Santana ko, medyo. Tapos ka, wala sila na magkali. Bakit sila sa magkali sa sama? Kamusta na mo? Hindi ako makitang kanin garon. Ako ka ba na nagluto sa kanin? Gisog pa na naman kanin. Mga tiyas kanin, mga kapamilya, lamig kao. Kao na tagkanin niyo. Yung masiyo, tanaw pa. Kamusta kuya? Kamusta pagluto sa kanding? Kamusta ka ta? Mga nang inahanap kuya sa kanin. Kiluto na lang kanin. Luto na ang kanin, luto na. Kao na may kanin, lamig kao. Lamig kayo. Ikaw, alam ka ron, mga na siya nagluto sa panga. Te, pakita si mong panga, te. Kita kay panga na, te. O, karon, narang panga. Lamig ka, giluto na mong panga sa kaling. Karon, kauban siya yung sawa. Kamusta panga yung sawa? Okay kayo. Lamig kayo. Kapayot na ka? Kapayot kayo. Piyaw, lamig ka ron, muli ka. Ito, sa panga, kamusta na mo? Dapat Okay naman. kayo. Init na sila kayo, pero lamig Kao, kayo eh. lang kinilaw. May kao. Dahil Tanaw, biglang din sit nila. siya ikaw na taging patso. Kantiga. Tongkotso, piskatso, plastic pa nga, ano. Agtara po lang ang tinglo doon sa panga. Kamusta panga naman, te? Di siya makatawa. Kao namin. Kumusta? Kumusta ang Pangalan kinilaw? kayo. Tirahan opa. Opahan opa. Ano opa? Ano opa na? Nga, ano, Mi? Kao, ano, Pass kao. mo na, Mi. Patay gutom, may mapatay gutom. Kao namin ko. Tumig samal. Sudah namin na ron. Hadto naman kami sa samal. Para rin yun, hindi ka rin na, balik yan eh. Tapos kayo, hindi ka pong bago, puro bubuto.